Sabi ko nga sa inyo, nagtitigas-tigasan na lang yan. Wala na ho yan, lalo ngayon. Nasara na yung mga Facebook account. Kaya mapapansin nyo, bihira na mga troll eh. Di ba? Oh. Maging sa ibang mga, ano, mapapansin nyo, yung gagong alila ni Mocha, ni Mocha, ha? Yung kanyang muchacho, si Mocha, mi muchacho, di ba? Yung muchacho niyang gago, nag-post, ha? Nag-ihimotok, ha? Buti na lang daw may YouTube. Gago! Mga kaibigan, eh siyempre, ang immediate na gagawin itong mga walang yang ito, nabuko sila eh. Di ba? Oh. Ang immediate na gagawin niyan, paano sila ulit magbubukas ng ibang account, di ba? Eh, ang sabi ng Facebook, sige, babantayan namin kayo. Di ba? Oh. Babantayan namin yan. Kita mo, natuntun kung sino yung mga tao. Ultimo itong kapitan ng Philippine Army. Di ba? Ito malupit, mga kaibigan. Si Army Captain Alexandre Cabales. Ha? Ang sundalo na pinangalanan, ha, ng Atlantic Council's Digital Forensic Research Lab, ha, base sa Facebook data as managing fake accounts. Siya manager, nagmamanage, nagpapatakbo ng mga fake accounts. Ha? Siya pala ay nagsilbi ng isang dekada sa Davao Region. Ha? Ang home region ni President Duterte. Oh. At ayon dito mismo sa Army spokesman na si Colonel Ramon Zagala, si Cabales ay na-assign, ha, nung 2008 hanggang 2017 sa 10th Infantry Division ng Philippine Army. Oh, eh base nito sa Davao Region, mga kaibigan. Yung 10th Infantry Division ay nakapokus sa security operations sa Davao Region para sa military. Ha? At yan ay dating nakabase sa Davao City hanggang 2011. At inilipat ito sa bayan ng Mawab sa province of Cagayan o Davao de Oro. Yon. Si Cabales po ay graduated o nagtapos sa Philippine Military Academy of China, ha, noong 2008. At siya ay agad na-assign o naitalaga sa 10th Infantry Division. Sa kanyang simula nung kanyang career bilang isang military, si Cabales ay isang combat soldier, ha, at naging platoon leader mula 2008 hanggang 2012. Ba't natin binabasa ito? Kasi lahat po, halos itong kasaysayan dito nitong si Cabales na nasa likod ng mga fake accounts sa Facebook, mostly isang dekada ho eh. Ha? Isang dekada. Doon siya sa Davao, mga kaibigan. Ano ibig sabihin? May politika rito.
na ipinagbabawal yan na mag-engage sila sa partisan politics. Mga kaibigan, oh, naging platoon leader 2008 hanggang 2012. Naging company commander from 2012-2014 sa 28th Infantry Battalion na yun ay under pa rin ng 10th Infantry 1 ng ID, ha, mga kaibigan, division. From 2014 naman hanggang 2015, si sabi ni Sagala, itong spokesman ng Army, si Cabales daw ay naging civil military operations officer. Ibig sabihin, umasenso na. At bilang civil military operations officer, ibig sabihin, siya ay sangkot sa sisikap na mapalakas ang suporta ng civilian para sa military. Oh, kasama sa sa tungkulin ng CMO ay kumatawan sa militar sa lugar, ha, kung saan tuwing merong meeting ang militar sa mga civilian. From 2015 naman to 2017, ayon sa kay Cabales mismo na nakuha dun sa kanyang LinkedIn profile. Ito yung isang ano ito eh. Ano tawag dito? Ha? Di ba may Facebook? Ito naman LinkedIn. Social ano rin to, media one platform. Siya ay nagsilbi bilang public affairs chief ng 10th Infantry Division 6 na buwan. Pagkatapos, naging battalion operations officer ng 2 taon. O, kailan nagsimula ang kalokohan na? Noong September 2017, na-assign siya sa Metro Manila. Presidente na si, ano eh, si Digong Nyo, di ba? Si Digong Nyo. Sabi ko nga, sa inyo na lang si Digong eh. Aani namin yan, di ba? Ibulsa nyo na kung kasya sa bulsa nyo. Di ba? Di namin kailangan yan. O, na-assign sa Metro Manila. At siya ay ginawang Regiment Deputy Operations Officer for the Civil Military Operations Regiment sa Philippine Army Main Headquarters. O, isang taon, 2018, pagkatapos, noong 2018, siya ay naitaas ng pwesto. Naging jefe siya ng Army Social Media Monitoring Center. At ayon kay Sagala, si Cabales ay knowledgeable. Ba maalam ito? Tungkol sa paggamit ng social media platform katulad ng Facebook. Ha? At dinagdag ni Sagala na itong si Cabales daw eh deboto, ha, sa ipinaglalaban, ha, na natapusin ang communist insurgency sa bansa sa mapayapang paraan. Oh, mga kaibigan, it was in this assignment that Cabales was spotted by Facebook as using, dito na siya natuntun, mga kaibigan, ha, ng Facebook na gumagamit siya ng maraming fake accounts, ha, para sa pagpapalakas, pagpapalaganap ng kanyang mensahe laban sa communist. Wala naman tayong tutol dun eh. Dun sa communist.
mga kaibigan. Kaya lang, mapapansin nyo, iba kasi ang ginagawa ngayon ng administrasyon. Ito, propaganda lang dapat, di ba? Eh ngayon, hindi. Nagkakaroon ng red tagging. Ano ba ibig sabihin ng red tagging? Eh di ba, nagpasa sila ng anti-terror bill? At pagka sinabing ikaw ay kaliwa, red tagging, babansagan kanila, eh manganganib ang buhay mo ngayon. Di ba? Pwede ka nilang arestuhin ng walang ebidensya. Basta sasabihin sa'yo, sasabihin nila, palilitawin ikaw eh, ano ka, makakomunista. Eh ang hirap nga po, kahit ayaw natin sa komunista, ang problema eh, wala namang kaso maging komunista ka ngayon eh. Legal yan eh, sa batas eh. Mga kaibigan eh. Ang masama, yung ikaw gumagamit ng armadong pakikibaka. Hindi ba? Pero yung ikinakampanya mo yung ideology, wala hong labag sa batas dun. Oh. Ngayon, gusto nyo palang maging labag sa batas yan. Abay dapat palitan niyo yung batas. Hindi nila, ewan ko lang kung paano nilang papalitan. Di ba? Hindi ako sigurado kung yan eh, nasa konstitusyon eh, mga kaibigan eh. O kumbaga sa libel, yung communism dati, di ba, bawal yan. Dito sa Pilipinas, nung yung lumang batas pa natin, yung 19, yung batas ni Presidente Marcos, bawal yan. Tsaka dun sa, ewan ko, kung sa 1935, yung sinundang batas, konstitusyon. Oh. Pero ngayon, maliwanag ho na yan illegal na eh. Kaya nga, di ba, nakapasok na sila sa politika? Ha? May mga party list organization sila, di ba? Parami sila ng parami. Oh, mga may pondo eh. Oh, ngayon, ang problema eh, kung sila po ay nagpapalaganap ng ideology, hindi labag sa batas yun. Ang labag sa batas, yung gumagamit ka ng armas. Eh sinasabi nila, terorismo, terorismo. Wala naman tayo nakikitang may terorismo. Di ba? Ang totoo niya, parang mawala na yung armado, kaya ginawan legal yan eh. Di ba? Para hindi na tayo sa armas nagpapalitan ng naglalaban. Maglalaban tayo sa katwiran. Sabi ko nga sa inyo, ako unang-una tututol sa komunismo. Doon sa ideolohiya na yan. Sapagkat alam na natin yan eh. Oh, bawal ang religion dyan eh. Di ba? Tayo eh, marami sa atin, Kristiyano, di ba? Mga kaibigan, sinong matinong Kristiyano papayag dyan? Eh gago yun, hindi niya naintindihan yun. At ang ipagtaka natin, kung sino yung tatay ng komunismo, yun ang ka-lips to lips nila, si Xi Jinping. Mga kaibigan, hindi ba? Inconsistent eh. Oh, ayaw nyo ng komunista, pero nakikipag-lips to lips kayo sa komunista. Doon pa sa kwan ha? Sa godfather ng komunista. Mga kaibigan, nakita ninyo yung mga leftist nga rito, di ba? Wala namang tayong naririnig dyan na nagrarally sila laban sa China o naninindigan sila para sa kasarilan ng Pilipinas laban sa China. Bakit? Eh yun ang tatay nila yun eh. Yung China eh, di ba? Paano lalalabanan yun? Oh, eh pareho sila nun ng ideology. Ang tawag doon, parang authoritarian. Ito tuloy nangyayari sa bansa natin, nagiging authoritarian. Mga kaibigan. Oh, di ba? Na lahat na, bawal na. Pinagbabawal na lahat. Kaya nagagalit ngayon ang mga malalaking bansa sa atin. Nakasali rin sa commitment na magpapahalaga
sa karapatang pantao. Hindi ba? O, parang ganito yan, hindi na rin nila pwedeng itanggi yan. Kamukha yung kaso nila sa ICC, di ba? Sa International Criminal Court. Sinampahan sila ng kaso. O, pag naglabas ng resolution yung judge doon, ipadadampot si Presidente Duterte, baka kala ninyo. At lahat ng mga kumakampi sa mali, dadamputin kayo lahat. Nakita ninyo yung batas na ipinanukala sa Amerika? Yun ang katumbas nun. Na ibig sabihin nun, lahat ng pabor sa paglapastangan sa karapatang pantao, pang-aapi, ang tawag dyan, crime against humanity. Yun ang kaso nila ron eh. Parang kaso ni Hitler. Nina Saddam Hussein. Mga kaibigan. Oh, kasi mga ano yan, mga totalitarian. Di ba? Totalitarian rule ang nangyayari sa atin eh. Oh, at ang masama, ang military, okay sana yun kasi military laban sa communist insurgency, di ba? Sa insurgency, okay yun, wala tayong tutol doon. Eh pero hindi. Kung ano yung linya ng politiko dito sa Pilipinas laban sa pinalalabas nilang mga terorista, eh yun na ngayon ang linya ng ano, ng AFP. Hindi naman supposed to be dapat maging linya nila yun. Na alinsunod sa gusto ng politikong nakaupo. Kasi po, magiging politika ang mangyayari. Kasi wala sa batas yung ginagawa nila. Kaya nga, pinilit nila maipasa yung anti-terror law. Kasi nga, wala silang batas eh, na magamit eh. Mga kaibigan eh. Oh. Eh kung nasa konstitusyon na protected ang ideology nila, eh unconstitutional lalabas yung ano? Yung anti-terror law. 'Di ba? Kasi yun ay sumasalungat sa konstitusyon. Oh, paano? Pinapangalanan na nga nila, di ba, yung mga, pati estudyante, mga bata. Oh. Eh, pinababalik nila. Eh, ginamit ninyo, binaboy ninyo yung Facebook eh. Yun na nga sinasabi natin eh. Kami nga ho dito, pag napapagod kami sa kabablak eh. Di ba? O kita mo, wala na sila, walang mangyari sa kanila. Hindi nila tayo pakikinabangan. Kung black mo nang i-black yan. Ha? Yung mga troll. Oh, ginamit nila sa ganyan eh. Akala nila magaling sila. Eh kung yan, no, hindi nyo kayang palusutan, paano nyo palulusutan yung mga inchik na pinapasok nyo dyan sa kampo ng armed forces? Eh meron sariling, ano yan, mga marurunong sa technology. Di ba? Kaya nga sila may ganyan eh. Kaya nga sila may telco, tayo wala eh. Di ba? Oh, mga kaibigan. Eh yan, pinapasok nyo pa. Eh sabi nyo, yung komunista, terorista. Oh, eh bakit yan China, hindi terorista? Di ba? Binibigyan pa ng pribileyo na pasukin, salakayin ang ating national security. Isinapanganib nila ang Pilipinas. Pagkayang national security natin ay nanganib, eh nako-compromise ang buong bansa at ang lahat ng mamamayan. Kaya sila nag-ano na lang eh, nananantya na lang. Kita mo, si Mickey Mouse Arroyo, nakikitahol, Noel, Tado, Noel, si paing kita dyan eh. Oh, mga kaibigan, Noel,
Noel. Tadyakan kita riyan eh. Bagay, hindi ka tatamaan. Malayo ka rito eh. Di ba? Oh, pero gago yan. Mga kaibigan, no? Noel daw. Ano Noel? Lahat ng pananakot siyang ginagawa niyong yan eh. Di gawin nyo, di ba? Sabi nga eh, there's no harm in trying. Pero dito meron. Yung mga pinapile na batas na yan, unti-unti, dadamputin kayong lahat. Lahat ng may katulad nung ginawa sa pagkansela sa visa, ilan ang dinali ron? Di ba ang dami? Ultimo si Mokan, mukhang ano, ah, si two mouths are better than one. Pareho ni Bibian, mga kaibigan. Di ba? Tanggal, oh, ganun din ito. Yun yung sinasabing i-account kayo. I-audit kayo. Paliwanag nyo, saan nyo dinala yung iskandalong malaki yan. Lalabas ang katotohanan dyan. Di ba? Pag naipasa yung batas na yan, oh, naleche na. Di ba? Paano nyo ngayon i-account yun? Sige nga. Ang hirap yata nun. Iimbestigahan kayo. Oh, ngayon, kung di kayo papayag, hindi nila babawiin yung ano, yung sanction na yun. Sabi nga sa inyo, parang sumpayan, para mawala yung sumpa, kailangan gawin mo yung kondisyon. Di ba? Oh, mga kaibigan, eh, yun po matindi rito, ha? Mga kaibigan, ang sabi ho eh, sa press conference, at the same time, Sagala said the army is open to punishing. Paparusahan daw nila si Cabales. Bukas daw sila ron sa posibleng pagpataw ng parusa. If, kung, may pasubali. Laging mga ganito sinasabi niya mga yan. He committed violations to their own social media use guidelines. Ano pa nga ba yung sinasabi niyo? Inamin niyo na siya yun. Oh, tumutugma sa ginawang investigasyon ng Facebook, di ba? Oh, edi siya nga yun. Ano yung nilabag niya ron? Doon sa Facebook, ang nilabag niya ron yung community standard, di ba? Ng Facebook. Pero, alalahanin natin si Cabales ay sundalo. At hindi dapat ma-involve sa mga ganyang kalukuhan ang mga sundalo. Di ba? Dapat kayo involved ang nangunguna sa pagtatanggol sa bansa natin laban sa China. Oh, mga kaibigan, meron daw guidelines sila, ha? To their own social media use guidelines. Hindi 'yon ang matindi. Ang matindi diyan eh, ginagamit sa politika. Oh, eto, ano papel ngayon ni Robin Padilla? Ha? Di ba siya ang ganyan ang trabaho ni Robin Padilla ngayon? Sa Philippine Army? Mga kaibigan? Oh. Wag daw gagamitin ang guidelines daw nila sa Philippine Army. Yung social media para mag-post ng information na nakasisira sa reputasyon ng military as well as information that may compromise their security operations. Matagal na kayong nakakompromise yung security. Hindi lang ninyo. Security ng bansa ikinompromise na ng AFP. Sa totoo lamang po, mga kaibigan. Ha? At kung kayo, ano ibig nyo sabihin, dapat ang parusa ni Jan, paparusahan ninyo, ang guidelines ninyo ay hindi sila dapat nagpo-post ng information na damaging sa iba. Unang-una, sa investigasyon ha, ng mga kaso, hindi mo dapat tinetelegraph eh. Ah, kung sino yung mga subject na dapat na inyong ano. Hindi, ito nakikipag-engage sa akwan eh. Sa balitaktakan eh. So,
nakokompromise yung kanilang trabaho. Di ba? Oh, yan ang mahirap. At saka sila ay nagpapagamit sa politika. Walang preno kung bumatikos. Malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tamaan ng Lapid Fire! At mga kaibigan, sabi ho ni Vice President Lenny Robredo, parang mahirapan si Alvarez kung sakasakali man na lumipat sa oposisyon. kung ano-ano sinasabi ni Vice President Lenny Robredo, pero ang sa akin isang bagay lang eh. Yun na nga ang mahirap sa administrasyon ni, napasama ka sa administrasyon ni Presidente Duterte. Walang magtitiwala sa iyo. Unang-una, tad-tad kayo ng corruption. Natatanda naman ninyo si Alvarez nung naging speaker yan. Nako, isa yan sa nagpakulo ng dugo natin eh. Di ba? Mga kaibigan eh. Akala mo kung sino makaasta yan, di ba? Ginagaya niya pa si Digong nyo eh. Di ba? Style. Hindi naman sila dating ganun. Di ba? Sinasara ni Vice President Lenny Robredo yung posibilidad na siya makapasok sa oposisyon. Kasi may mga miyembro pa nga ng oposisyon nga naman na nung nagbago administrasyon, naglipatan din. Di ba? Wala talaga eh, mga kaibigan eh. Ibig sabihin, ang palisiya sa ilalim ng pamumuno ngayon ni Vice President Lenny Robredo sa oposisyon, ibig sabihin, may prinsipyo na. Bawal na yung balimbing. Di ba? Wala nang pupuntaan si Alvarez. Nagabuso ka rin eh. Di ba? Kaya ka nga na itchapuera dyan eh. Ultimong yung anak, kinalaban mo, di ba? Alam mo namang ambisyosa yun. Ano nangyari, mga kaibigan? Mabuti sana kung prinsipyo pinaglabanan nila. Hindi naman eh. Ang pinaglalabanan, mga kaibigan eh. Kung sino ang maghahari sa kanila eh. Di ba? Pansarili. At saka, ang para sa akin, ganito yan eh. Si Alvarez, parang Trojan horse yan. Ibig sabihin eh, mahirap kang pagtiwalaan. Alam nyo ba yung Trojan horse? Yung Trojan horse, para sa hindi nakakaalam po, yung mga bata na hindi na nila masyado kasing pinapansin yung mga ganito-ganito eh, di ba? Ang ibig sabihin nun, yung Trojan War, ha? Dun sa Trojan War, nung araw, nung mga medieval pa yan eh, di ba? Ginamit yung tinawag na Trojan Horse, yung isang malaking kabayo, ha? Parang kabayong malaki. Silaki ng malaki pa sa bahay. Kunyari, iriregalo nung mga Grego doon sa hari ng Troy. Di ba? Pinasok ng Grego yun eh, mga kaibigan eh. Para sila makapasok at masakop nila yung Troy, mga kaibigan, malupig nila, gumamit sila noon na kunyari, regalo doon sa hari. Dito tuwa naman yung hari. Napakalaki. Mga kaibigan, yung pala, yung mga sundalo nung Grego, nandudo sa loob. Ha? Kaya nung dumilim, ha? Nung mahimbing na mga tulog nila, at saka na lumabas yung mga tao ron, di ba? Para malupig sila. Ha? Sinalakay sila nang hindi nila alam na sasalakayin sila. Hindi nila na-anticipate. Yun yung Trojan horse. Ibig sabihin, pag pumasok, sinong hindi magsususpechang baka moro-moro lang yung ginagawa nyong yan,
ha, para ma-penetrate ninyo yung kalaban ninyo, di ba? At gagawa ninyo ng kasamaan. Yun ang suspecha, di ba? Yun ang pwedeng maging suspecha sa kanila, mga kaibigan. Eh kahit ako eh, ba't ko pagtitiwalaan yan? Di ba? Eh lahat ng kayabangan, inabot ng pinag itinanghal niyan eh, nung yan ang kuan eh, yan ang speaker, di ba? Oh, ngayon, pinagawayan niya, nagsimula doon sa kay Gloryang Makapal Arroyo. Naalala ko naman si, naana naman ito si Gloryang Maliit pero maluwang. Ay, este, kwan. Gloria, ha? Mga kaibigan. Ito mo yung anak. Manang-mana sa kanya yung anak niya. Gusto na naman nila, magtagal na naman sila. Kamukha ano nangyari nung nakaraan, di ba? Hindi na siya dapat tumakbo eh. Nangako kay. Eh wala, mga kaibigan. At yan, sa nanay niya nagsimula yung inchik eh. In China. Oh, di ba? Yan yung mga city broadband deal eh. Nila kwan eh. Nila Abalos. Si Burger. Ayan po. Walang preno kung bumatikos. Malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tamaan ng Lapid Fire! Nabati ho natin si Perge Iwamoto. Sabi niya, napakarami ng sumusubaybay dito sa Japan sa programa mo. Kaya ko lang nasabi, nung last Sunday, may pinuntahan akong occasion. Yung programa mo ang naging topic. Natutuwa lang ako dahil alam din nila halos lahat ng naging segment nyo sa programa mo. Lahat kami humahanga. Ayan, mga kaibigan. Ganto na lang. Kasi baka buhatin ko yung bangkukur yan eh. Sa mga sinabi ni Perse. Okay na yun, maraming nakikinig. Bay, masaya tayo, di ba? At saka wala naman kayo ba pakikinggan na ngayon eh. Sa katotohanan lang eh. May relevance pa bang makinig sa iba't ibang himpilan ngayon? Ha? Anong relevance? Sige nga. Anong balita? Sasagapin nyo. Ha? Nag-away sa barangay? Tungkol sa istorya ng aso, wala na eh. Iniiwasan na nila yung mga issues of great importance, kung sa ika nga, di ba? With great importance, yung mga issue na talagang importante, di katulad dito, pumipili tayo ng issue, pag-usapan natin ngayon, sa ibang araw, pinag-usapan na, di ba? O katulad dyan, yung sa Indonesia, o. Walang preno kung bumatikos. Malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tamaan ng Lapid Fire! Binabati po natin sina Juan, attorney. Ito si attorney Chito Veracruz. Nag-retire na pala siya sa Kwan sa Accra Law Office. Kumusta po kayo, attorney Chito Veracruz. Si Vicky Rodrigo de Lara ng Irvine. Irvine ba yan o Irvine? Irvine, California. Arthur Obispo ng New York. Si Clifford Paho ng Seattle, Washington. Si Mega Nel ng Sydney, Australia, Eduardo Ilagan, at ang kanyang kaibigan na si Nazario Datu, at may bahay na si Mrs. Jean Datu ng Chandler, Arizona. Si Lily Malyari Galang, si Joe Dumangas at ang Dumangas family ng Olongapo City ay binabati rin po natin.
at si Mina Balutan, isa pong nurse sa Sydney, Australia, ha, isang frontliner. Pamangkin po siya ni Mirna Guillermo, ha. Ngayon, magbasa tayo diyan. Si ano yan? To. Basahin natin si Belen Villena Jeff Ramos ng South Korea. Oh. Manny Loyola, Raynon Season, Maria Dolores Santos, Edwin Javier, Toots Almasan, Senyor Toots Almasan, ha, ng FBC Revert at original ng Family Birth Control. Ha. Marilyn Valencia Smith, Maria Dantea Tantelier Casenas, Annalyn Biendo o Anlin Biendo, Celso Paglingayen Aguilar, Delia Relato ng Singapore, Francis and Angie Mangahas ng Australia, Hani Liwanag, Ray Raymundo, Victorino Sotelo, Hubert Ivan Pang at Dineklar, ang ating mga katropa, sina Kaani Plormata Saludes, Kaenyang Mina, si Arlin at Mon Barya sa Amsterdam, Jorge Beichong sa Tokyo, Japan, sa Italy, si Buenas Diaz, Joel Diaz at Carolina Luge, Rosita DC, Susana De Los Santos sa Guam, ang lead vocalist po ng dating bandang Abracadabra, June Gases, at si Walden Kihan Berry at ang kanyang pamilya na pawang mga musician sa Guam din po yan. Andres Bonifacio ng Michigan, June Di Valencia, si Raul Villanada, meron pa ba? Si Carolina o Carol Torres Brihinyo, si Carmela Torres Balcos, ayan, si Arthur Angelo Pedilino, Ronald Rus Batokabe, Manny De Lima, Baste Sebastian, ang veteran musician din na si Danny Trias ng FBC Revert. Ay isa ang dahil dito'y wala ang pagkukunwari, hindi padadai sadyang kilala sa daigdig, may pagkakaisa sa bawat nais. Magandang yumaga, Captain Cabales! Ito'y makikilala mo ang mga kaibigang nagmamahal sa'yo. Dito sa bayan ko, lahat kami pantay-pantay. Walang nang-aapit, ang pag-ibig ay tunay. Dito sa bayan ko, dito'y makikilala mo ang isang kaibigan, ang mga kaibigan, ang bawat kaibigan na